Welcome back po! Sigurado matutuwa ka sa video na to kasi ipapakita ko dito lahat ng mga gandang areas ng MSC Meraviglia. Isa sa mga pinakamalaking barko ng MSC Cruises at ang pinakamalaking barkong nasakyan ko so far. So lahat ng ipapakita ko dito sa unang-unang araw ng cruise o yung tinatawag nilang Embarkation Day. Kaya huwag ka magtataka kung yung mga tao may mga daladala pang mga maleta. Hindi ko na po papakita yung sa terminal kung paano ko nakuha yung cruise card. Ang buong focus lang po natin dito sa video na to ay yung barko mismo. So yung main entrance ng barko, nasa deck 6. At grabe, pagpasok mo pa lang, talagang matutuwa ka dun sa mga light shows na pinapakita nila eh. Illuminated kasi yung bubong ng deck 6, tapos pinapakita dun, "Welcome aboard!" Sa embarkation day, ang iisipin mo agad makapasok ka sa room mo, malagay mo yung mga gamit mo kasi bit mo, di ba? Most of the times po, hindi pa ready yung mga room kapag nakapasok ka na sa barko. Kasi mga panibagong pasahero kami, yung mga dating pasahero, umaalis rin habang kami sumasakay. So, habang nangyayari yun, yung mga room attendant, nililinis na nila yung mga rooms na titiran ng mga bagong pasahero like us. So, habang naghihintay tayo maging ready yung room, mamamasyal muna tayo sa barko. At ngayon, umakyat na tayo sa Deck 15. Dito mo makikita yung pinaka-main pool ng MSC Meraviglia. Pero embarkation day pa lang, so wala pang tubig yung swimming pool. Kaya medyo wala kang makikitang tao dito. At yan rin yung kagandahan sa cruise, madalas nilalinisin yung swimming pool nila, which is rightfully so kasi maraming pasahero, so dapat talaga malinis sila para maiwasan rin yung pagkalat ng mga hindi ka nais-nais na mga sakit or kung ano-ano pa man. Actually, kaya ako nagpunta sa Deck 15 kasi nandito rin yung mga pagkain. Yung pinaka-main buffet area is nandito rin sa Deck 15 at ang pangalan niya po is Marketplace Buffet. Doon po tayo papunta ngayon para kumain. Kasi hindi pa naman ready yung mga room, so magandang pampalipas oras to para makita na rin natin kung ano-ano mga klaseng pagkain yung handa ng MSC Meraviglia. At narating na po natin yung Marketplace Buffet. Yan sa kanan ko po, yan yung dessert area nila. May mga prutas dyan at kung ano-anong mga matatamis na pagkain. Tapos kahit saang direksyon, left or right, mayroong mga food stalls kang makikita na may mga iba't ibang handang pagkain. At dahil nga buffet style, eat all you can. Kung ano yung makita mong pagkain, kumuha ka ng kumuha hanggang magsawa ka. Ako naman po, yung style ko sa buffet dahil nga eat all you can siya, hindi na ako nagkakanin. Hindi ka rin naman mauubusan ng pagkain dito. So, one to sawa. Kung ano mang gusto mong pagkain, pwede mong tikman. So, ako, tikim lang ako ng tikim. Small portions lang, pwede na sa akin yun. Pero, mayat maya naman, kain ako ng kain. Tapos, ang style ko rin po, hindi rin ako umukuha agad ng pagkain. Tinitignan ko muna kung ano yung mga pagkain na ino-offer nila. So, yun po muna yung gagawin ko para na rin makapag-decide ako kung ano yung gusto kong kainin. At makahanap na rin ako ng pwesto na maupuan. There, the sign. Yan pala yung terminal ng Orlando. Ang tawag dyan is Port Canaveral. At marami pong terminal dito. At yung tinitignan natin ngayon is yung terminal ng MSC. Ayun o, kanin no, nakakatakam pero mabigat sa tiyan yan eh. Kailangan magtiis. Dito naman sa likod na to ng barko, kaya nakasarado pa sila kasi embarkation day pa lang. Pero pag normal sea days na or normal days, bukas lahat yan. Slice of that, please. A slice? Ewan ko ba, pag nakakita ako ng ganito mga karne, natatakam ako, ginugutom ako. Kaya ito kagad yung unang-unang ilalagay ko sa plato ko. Naku, pag nakita to ng nanay at tatay ko, magagalit sa akin yung mga yun. Ayaw nila kumakain ako ng mga ganyang karne. Ang payo kasi nila sa akin, dapat puro mga prutas at gulay daw para mas healthy yung katawan. At less maintenance kapag tumanda ka. Tapos ito naman pinapakita ko ngayon, yan yung terminal ng Disney Cruise Lines. Tapos yung isang barko na nakikita nyo dyan sa harapan, yan yung Norwegian Joy. Tapos yung isa pang barko is Royal Caribbean. Nakalimutan ko lang yung pangalan ng barko. At oras na po para kumain. Kain po tayo!
At lahat ng cruise lines, meron silang mga app na pwede mo ma-download sa phone mo. At doon nila nilalagay lahat ng mga updates na kailangan mo malaman. So, ina-announce nila yan through the loudspeaker, pero meron rin silang announcement na nilalagay sa phone mo na nanggagaling doon sa app nga nila. At doon ko nalaman na ready na pala yung mga room. So ngayon po, papunta na tayo sa room natin at meron tayong inside cabin na located sa deck number 9. So lahat ng mga even numbers na cabin nandito sa isang side. Sa kabilang side naman, yung mga odd numbers. And odd number yung cabin number natin. So papunta tayo sa odd side. Sorry. Thank you. At sa sobrang laki nga po nitong barko na to, madalas talaga ako maligaw. Nagpupunta ako sa mga areas na salungat pala sa mga dapat kong puntahan. Oh. Kagaya po na nangyari dito, pasalungat pala yung direksyon ko, so babalik ako sa kabilang direksyon. At yung ginagawa nilang kuya dyan, yung mga bagahe, dinadala nila sa mga room ng mga guests. Kung makikita nyo sa previous videos ko, yung mga luggage, iniiwan yan sa labas ng terminal, tapos idalagay yan sa isang compartment sa barko, tapos yung ginagawa nila kuya, dadalhin na nila yan sa actual room ng guest. Kaya pagdating mo sa room mo, makikita mo yung luggage mo, nandun na sa labas ng pinto mo. At sa wakas, nahanap rin natin yung room natin. At gagamitin na natin yung cruise card para makapasok dito sa room. At makikita nyo rin dyan na nasa labas na ng pinto ko yung actual luggage natin. So thank you mga kuya for the safe delivery ng ating luggage. At ganito po yung itsura ng inside cabin sa barko. We're home. Compare sa mga dating nasakyan kong cruise ships, malaki tong room sa MSC Meraviglia. Pati yung banyo malaki. Siguro nga kasi malaki yung barko, so malaki yung mga espasyong nabibigay nila. Tapos ito yung gusto ko sa shower nila, meron pa talagang tapakan para madali malinisan yung paa. Tapos ito naman mga nakalagay sa kama, yan yung mga daily program nila para sa barko. Bawat oras kasi sa barko, merong activity na pwede kang magawa. Kung curious ka ano yung mga activity na yun, diyan mo malalaman sa mga daily program na binibigay ng room attendant nyo. Tapos lahat ng mga importante rin na kailangan mo malaman sa barko, nandyan sa mga papel na yan. So kung matyaga ka magbasa, pwede mo siyang basahin. Marami kang matututunan dyan about sa barko. So ito yung daily planner ng MSC kung saan makikita mo yung mga pwede mo magawa sa bawat oras. Ako ginagamit ko to pero mas madalas ko gamitin yung nasa app. Pero kung saan ka komportable, dun ka. Ilang araw rin tayo titira sa barko na to, so nagsalansan na ako ng gamit ko. At yan po yung silbi ng tarp na yan para hindi madumihan yung mga gamit mo. Diyan mo siya ilalagay, isasalansan mo, tapos ilalagay mo siya dito sa cabinet. Meron ring safe na pinaprovide ng barko kung sakaling may mga valuables ka na gusto mong protektahan, hindi ma-access ng kahit sino, pwede mo siyang ilagay dun sa safe. At sa lahat ng cruise lines, kahit anong cruise lines, kapag nag-cruise ka, meron silang mandatory safety demonstration. At makikita nyo maya-maya kung ano yung ginagawa dyan sa mandatory safety demonstration na yan. Pero sa ngayon, hindi muna tayo pupunta dun. May mga oras pa tayong pwedeng mamasyal. So, ang gagawin ko, pupunta tayo sa spa section ng barko. Gusto ko kasi makita yung mga sauna, salt room, saka kung ano-ano pang mga amenities nila dun sa thermal spa nila. Kaya pababa ako ngayon ng hagdanan kasi pupunta tayo sa Deck 7 kung saan located yung spa section nila. So nasa Deck 7 na po tayo. Pero naligaw na naman ako. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Buti na lang talaga mayroon mga ganitong mga mapa na ituturo sa'yo kung saan ka pwedeng pumunta or saan yung hinahanap mong lugar. At salamat nga sa mga mapang ganyan. Ngayon alam ko na ulit kung saan yung pupuntahan ko. So nandito pa rin po tayo sa Deck 7 kung saan located karamihan ng mga specialty restaurants ng barko. Itong makikita nyo sa harapan ko, yan yung Japanese restaurant nila where nag-o-offer sila ng mga sushis o kaya ng hibachi. May extra bayad po yan.
At ito na po, nakarating na tayo sa thermal spa area ng barko. At yung pinapakita dito is yung walking shower. Kumbaga, lalakad ka lang sa maliit na hallway na yan, tapos may mga shower sa ulo mo na nag-iiba-iba ng temperature. Pakinggan natin yung mga sinasabi ni Kuya. So all around, you have a shower with a sensorial button. So when you press on it, you get like the weather. So rain or some breeze. So you get sensation with aroma with it. Let's Very press it. relaxing. Can I press it? Yeah, you can just press here. Oh, I can do it. I don't want you to get wet. Oh, okay, I see. And this one is storm. It's more strong. They have also rain. It's just like dropping like rain. Be careful. No, I got it. Thank you. It's nice. Ito daw mga shower na to, sinisimulate nila yung mga storm conditions, yung malakas na ulan o light rain, tapos meron pang aromatherapy The view na everything kasama. now. We don't have it here. Always is most closed. All We right. have two sauna. Just to let you know, we have all around the assistance box. Oh, So you gotcha. just press on it. We gonna assist Somebody's you. gonna come in. Okay. So pagkatapos natin sa thermal spa area, umakyat na ako dito ngayon sa deck number 16. At yung nakikita nyo ngayon, yung MSC terminal saka yung parking area nila. At ito po yung deck 16. Meron ring jogging track dito or walking trail. Pamaya makikita nyo yun. At yan po yung itsura ng swimming pool pag walang tubig. Medyo malalim rin pala. Tapos yung nasa taas na yan, yan yung Sky Lounge. Bali bar siya, pwede ka mag-inom, tapos meron siyang panoramic view ng buong barko. At ito na po yung sinasabi kong jogging trail or walking path dito sa barko. Isang malaking paikot yan. At sa maniwala kahit sa hindi, madalas ako mag-jogging dyan tuwing umaga. Walang mintis yun. Hindi lang halata sa katawan. At yan po ulit yung terminal ng Disney Cruises. Pero wala kang Disney barko. Pero sa kabila, makikita mo yung barko ng Norwegian Joy sa yung Royal Caribbean. At ngayon naman po, paakyat na ako ng Deck 19. Ito na po yung pinakatuktok ng barko, kumbaga ito na yung rooftop. Dito makikita yung mga extreme activities nila. Halimbawa, yung challenge course. Pero sarado pa siya ngayon dahil nga embarkation day eh. Pero nakakatakot yan. Dahil nga nasa tuktok na yung barko, tapos tinaasan pa nila lalo. Kapag nasa taas ka niyan, para kang nasa taas ng isang malaking building. Tapos kitang-kita mo lahat yung paligid mo. Dito rin sa area na to yung mga slides sa swimming pool na matataas rin. At ipapakita ko sa inyo yan sa mga future videos natin. At yan po ulit yung itsura ng pool kapag walang tubig. Ngayon bumalik tayo sa buffet area. Ito yung marketplace buffet. Sa likuran po ito. Meron silang open area dun na pwede yung mga smokers. So kung nagyoyosi ka, dyan ka pwedeng kumain habang nagyoyosi. Ngayon babalik na po tayo sa room para masimulan na natin yung safety demonstration. Mandatory po kasi yun. Bali ang sistema ng MSC is meron silang ipe-play na video na kailangan mong panoorin. Pagkatapos ng video, tatawag ka sa telepono, meron kang number na i-enter dun para ma-confirm nila na pinanood mo talaga yung video. At pagkatapos nun, pupunta ka sa assembly station mo. Malalaman mo kung saang assembly station ka dahil nakalagay yun mismo sa cruise card mo eh. So yung assembly station ko po is located sa deck 6. So bumaba po tayo dun. Tapos kapag nakapunta ka na sa assembly station mo, yung pinaka last step, hahanapin mo yung mga safety crew. Tapos ibibigay mo sa kanila yung cruise card mo para iscan nila. Yun yung verification na dumaan ka sa proseso ng safety drill. Kasi pag hindi nila na-scan yung cruise card mo, hindi gagana yung cruise card mo kahit saan. Madi-deactivate siya. At yung safety drill po na yan, ang purpose niyan is kung sakaling lumubog yung barko, magaya sa Titanic, alam mo kung saan ka pupunta para may mag-guide sa'yo dun sa mga safety boats kung sakaling abandonahin yung barko. So ngayon, balik ako sa deck 6. Yan pala mga naka-uniforme na yun, na nakaputi, na may pink na sombrero. Yan yung mga mag-i-scan ng card mo.
So ito yung halimbawa ng assembly station. So assembly station D. So kapag merong emergency at sinabi pumunta ka sa assembly station nyo, dun pupunta yung mga may assembly station D. At ito pa lang sa kanan ko, isa na namang siyang specialty restaurant or cafe. Diyan ka pwede bumili ng mga masarap na latte, cappuccino, macchiato, mga ganun. Here's the Broadway. Dito naman yung assembly station B. So yung kanina D, yun naman B. Tapos itong straight ahead, yan na yung teatro. At kasama rin yan sa mga assembly stations na pupuntahan ng mga tao in case of an emergency. At ganito po kalaki yung teatro nila. And this drill is mandatory. Please proceed now to your assigned assembly station. So kung meron mga shows like mga musical, mga concerts, dyan lahat ginaganap yun. At first come, first serve po yung seating dun. At sa barko, meron ka rin naka-assign na restaurant kung saan ka kakain ng dinner. At yun yung next kong pinuntahan. Tinignan ko lang kung saan ako kakain ng dinner para hindi na ako maliligaw mamaya. Nakakamangha yung decoration ng mga iba't ibang klaseng wines dito. At ito yung itsura ng isa sa mga restaurants na pinagkakainan ng mga tao for dinner. Kasama yan sa pamasahe. Pero kung ayaw mo kumain sa restaurant ng dinner, pwede ka pa rin kumain sa buffet ng dinner. Walang kaso yun. Ako kasi gusto kong kumakain sa dinner table kasi iba't ibang klaseng tao yung may kilala mo eh. Kumbaga ito na yung opportunity para makakilala ka ng iba't ibang klaseng tao sa barko. So kapag dinner doon talaga ako pumupunta, hindi ako nagbo-buffet. At ngayon, papunta na po tayo sa room para magbihes at to get ready for dinner. Second seating ako, so ang ibig sabihin yan, late ang dinner ko. 8:30 every night. Ang first seating kasi is at 6 o'clock. At yung pangalan ng dinner restaurant ko is Waves. At sa first day, embarkation day, may mga sasalubong sa'yo para ituro kung saan yung upuan mo. Nakalagay rin po yun sa cruise card mo kung saan yung upuan mo sa dinner table. At ngayon, ituturo sa atin ni Kuya kung saan tayo uupo para sa dinner table natin. At ito yung Waves Restaurant. At ngayon tinuro na sa atin ni Kuya kung saan yung table natin. At dahil nga restaurant po ito, per order ang sistema dito. At dito ko na po tatapusin itong embarkation first day ship tour ng MSC Meraviglia. Salamat po sa panonood at kung maaari, pakipindot naman yung like and subscribe dito sa video na to para makapag-post po tayo ng iba't ibang klaseng mga videos na makakapaghatid ng tuwa at saya sa mga manonood na katulad nyo. Kaya kung gusto mo makapasyal at matuto, follow mo si Chito. Hanggang sa susunod na video, salamat!